Oh no! Bagas na yung pang spray. Mahal. Lagyan mo yung restoration. Di ba kailangan? Oh no! Sabi na. Kasama ka na sa video ngayon, sir. Huh? Vloggers ka na rin. Hi, fans. Huh? Ay, ligtas ulit, ligtas. Wala na. Alos na. Yes. Dalawa. Ginagawa mo! Pababa na ng pababa yung ano eh. Compressor eh. So, yung hulog na yun. Okay, vacuum muna tayo, vacuum. Vacuum muna ulit, vacuum. Huh? Hindi. Vacuum tayo. Talon. No. Ginagawa mo! Okay, isang oras, vacuum. Wow! Vacuum, mga master. Ayan, ating bida. Gina. Sir. Gina. Tasko. Huh? Meron na makiramdam, Tasko. Ayan o, Tasko. Tasko din yung ating vacuum, oh. Oh my God! Ang gagawin natin, Tasko. Here. Sulfron. Baka naman daw. Ayan o. Okay, silyado pa yan. Sulfron. Delpron mura. Karga na tayo, mga master. Tsaka yung Max 4.5 na yung Max eh. Meron akong nakitang nabulungan, sayang lang yung pinarga niya. Parang hindi siya branded masyado na free yun. Ginagawa mo! Okay, initial charging tayo, mga master. Wow! Tapos panda rin natin sa indoor yung unit natin. Kabablog, nahulog, no?
Five. 6.7. 5 lang yata. 5.7. 5.7. Ah, oo. 6.7. Malamig na, gabi na eh. Lamig eh, kaya ako na eh. Magic, walang liquid. Liquid. Wala, goods. Goods na yan, mga basket.